So welcome back mga kapatid, so welcome back sa aking YouTube channel So kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe At ihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos at tutorial pa na aking gagawin So sa video na ito guys, sasagot ako ng isang tanong mula ito kay Ma'am Lian Sabi niya, Sir meron po akong upright freezer Tanong ko lang po, pwede po bang maglagay ng soft drinks doon sa freezer na yon? Hindi po kaya pa sasabog yung soft drinks. Sana magawan mo din po ito ng video. Salamat po. So, shout out sa'yo, Ma'am Lian. So, bago natin to simulan guys, sa disclaimer lang, lahat ng mga videos at mga tips na aking binabahagi at sinishare sa inyo ay ayon lamang sa aking product training. Before ay nagtrabaho ako sa isang kumpanya ng appliances. Lahat ng mga product training na tinuro sa amin ay binabahagi at sinishare ko lang din sa inyo. So tara, simulan na natin. Welcome back mga ka-TV. So welcome back sa aking channel. So pag-uusapan natin dito guys ay a pride freezer. So ito ay freezer para sa mga ice, panggawa ng yelo, ice cream, pang yelo. So pag-uusapan natin dito guys yung tanong kanina, na sabi niya pwede daw bang maglagay ng soft drinks. So, yung mga bote, yung mga bottle soft drinks. So, sasagutin ko at magbibigay na rin ako ng tips sa inyo kung ano yung mga dapat nating gawin or uh, bilhin na mga product pagdating sa mga upright freezer. So, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung upright freezer, eto, ganito ang itsura. Ayan. So, ganyan ang itsura ng ating upright freezer. So, by layer siya. Kung mapapansin nyo, yung layer niya is nagiyelo yan kasi may evaporator. So sa baba na layer is may evaporator pa rin yan. Hanggang pababa, lahat yan ay nagiyelo. Kaya tinawag siyang upright freezer. So kailangan natin itong tandaan guys na ang upright freezer ay hindi siya pwedeng pang soft drink. So lalong lalo na guys pag pangtindahan yung ating bibilhin na upright freezer. Sa upright freezer guys, nakadesenyo ito para sa mga ating ang iprosen. No? kailangan natin i-freezer. So ano ba yon? So pwede natin itong gamitin para sa pangnegosyo natin ng yelo. Pwede rin natin itong pangnegosyo sa mga ice cream at may rami tayong malalagay. So kung mapapansin nyo dito sa picture ito, Ayan, so mapapansin nyo guys, by layer siya. So hanggang sa baba is nag siya, no? At napakasimple na siyang i-defrost. Pag pinatay mo 'yan, matutunaw na yung yelo at mapupunta na yung tubig dun sa baba. So, itatapon mo na siya kaagad at malilinisan na kaagad natin. So, tips ko lang sa inyo guys, na halimbawa gumawa kayo ng yelo, is huwag nyo kaagad na gagamitan ng mga matut matutulis na bagay. So, pag natusok natin yung evaporator natin, is pwede nang tumagas yung ating refrigerant at masira na ang ating refrigerator at pwede nang hindi gumana. Iyon yung iniingatan natin. Pag natusok natin yan, So sisingaw na yung refrigerant na ating tinatawag. So sa soft drinks naman, hindi siya pwedeng uh, matagal na maglagay ng soft drinks dyan. Bakit? Dahil ang soft drinks ay naglalaman niya ng acid. So pag nagyelo yung acid, hindi kakayanin ng bote, yung bottled na soft drinks natin, so pwedeng sumabog, no? Pwedeng sum pumutok yung soft drinks sa loob ng ating upright freezer. So, pinapayo ko sa inyo na pagka kayo ng upright freezer, ay nakadesign ito para ito sa ice or yung mga ipoprozen natin. Halimbawa, yung mga frozen foods, yung mga ice cream. So, magbibusiness ka ng ice cream. So, pwede rin dito. So, ito yung kumakapal talaga yung yelo. So, tips ko lang din sa inyo. Halimbawa, pag naglagay kayo ng ice, no? So, pag magbusiness tayo ng ice, latagan nyo muna ng plastic yung sa baba ng ating layer. So pagka kasi natin yung yellow na pinatong dito sa ating evaporator sa freezer, so yung plastic at yung evaporator natin is magdidikit yan. So doon nahihirapan na tanggalin yung ating yelo So ito yung ginagamitan nila ng kutsilyo o yung mga matutulis na bagay. So hindi natin siya pwedeng gamitan ng ganon dahil yun nga, sabi ko napaka-sensitive ito na pag halimbawa natusok natin, so malaking problema yung ating mangyayari sa ating upright freezer. So halimbawa, so mabilis lang naman mga seconds ka lang naman na magpalamig. So pwede ka naman maglagay doon kung mabilis lang naman na palamigin yung soft drinks tapos tanggalin mo na kaagad. Yun nga lang pag nakalimutan mo yon at sobrang lumamig yung ating soft drinks at nagyelo so puputok yon. So pwede kang mabubog doon sa loob ng ating upright freezer. So pangalawa guys na ating uh, gagawin sa paggamit uh, ng ating pride uh, freezer, halimbawa uh, gumawa ka ng yelo so latagan mo lahat ng mga uh, layer na yon ng plastic dahil pagka halimbawa hindi mo ito pinatungan ng plastic or nilatagan ng plastic, so pag may natusok na isang ice water dun sa taas, so yung tubig tutulo na dun sa baba so ang mangyayari nun, magkakadikit-dikit na yung ating yelo na ating uh, ibebenta So, may mahihirapan tayong tanggalin. So, ina-advise ko sa inyo guys na latagan nyo muna to ng layer. Itong pinaka-evaporator, ito yung freezer. So, latagan mo muna ito ng plastic. Tapos, ilagyan mo na ito ng yellow. Yun ay mabilis lang kasing tanggalin pag halimbawa ibebenta mo na yung ice tubig na yon or yung ice. So, mabilis lang na tanggalin yung ice na yon So, yun lang, Ma'am Lian, sana may napulot ka na naman na aral or tips dito sa video na ito. So, short video lang to guys. So, ayun, hindi ko ina-advise sa inyo na maglagay kayo ng mga soft drinks. So, ang soft drinks naman guys, meron namang refrigerator para dyan. Ito yung butter chiller na tinatawag. So, hangin lang yung ginagamit sa kanya. Para palamigin yung soft drinks natin So ayun lang guys Sana mayroon na namang kayo na pulot So kung nagustuhan mo itong video na ito wag mong kalimutan mag-like Share at comment na rin Kung ano yung mga gusto mo pang itanong sa akin At mag-comment ka lang dyan sa baba Para subukan ko na sagutin At uh, i-share yung knowledge na aking natutunan So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi sa mga videos at mga tips pa na aking gagawin. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at napanood mo ito. God bless po sa atin lahat. Thank you.